Hello mga bay, mayang hapon diri sa Middle East, mayang gabi Pilipinas. Ha? Naligo si Sarah, balita. Yun ang balita, si Sarah naligo daw siya. Ajoy. Gagawa si Sarang Hiyo ng ano namin, panghimagas, palamig shake. Sa akin ba yung call na yun? Sa iyo yun. Tapos, ito ang ulam namin mga bay. Uy, buntot yung naiwan sa akin kahapon. Oh, yan ah. Sa akin yung ulo. Ito ang ulam namin mga bay, pritong tilapia. Si tatay naman, binilan kami ng tilapia. Ang sarap. Matagal-tagal din ang panahon na hindi siya bumili. Kaya ay, ang lami talaga. Salamat talaga tay, naisipan mo kaming bilhan. Kanina Sarah, namili na maraming isda. Oh, kapag naman. Inaraw-araw. Ano gawin mo? Dapat ka lang yung dapat. Inaraw-araw na ni tatay ang isda. Ano nangyari kay Jong? Home na ano, lovesick? Lovesick, Jong? Jong, lovesick. Kailangan mo ng hagkasul. Ay, hagkasul. Hag, tapos kasul. Yakapsul pa. Mga unta mga bay. May yung sausawan. Tapos meron tayong dahon sa anak. Ito na ang rice. Oh, meron pa man sa kaldero. Saan na yun sa kaldero? Kain kami. Magkano kaya yung ano, no? Mike, mahal kaya yun, soy? 3KD na lang ang naiwan ko eh. Buti na ito, merong naiwan ako kahit isang kilo. Wala. Uy, huwag niyo kalimutan yung ano ha, pangdagdag ko. Utang. Pas. Pas mo na sa utang. Next month na lang kasi. Pambili ko ng kalbo yun. Pwede bang next month na lang? Pas mo na. Pas mo na. Walang pas. Pas. Ang kanin natin ngayon mga bay is, ha? Hindi ka nabigyan pala, no? Pwede kasi manghiram. Baka pwede ka mangutang na 60. Pangkargo. Sabihin mo pangkargo kasi, magpapakargo ka. Magpapakargo. Mangutang mo na sa amo. Bawi na lang sa next life na sahod. Naalala ba si papa mo? Mga unta mga bay, dahil sa sahod. Sige, gusto mo? Meron ka na. Puro kong sili. Kunin mo na ito. Kunin mo na. Nag-shake ako ng melon. Shake, melon shake. Kaunta bay, katul man akong ulo bay. Uy, kaspa naman siguro tayo dito. Melon shake. Paano yan? Gumawa pa naman ako ng with milk. Di mamaya, yan pagbago. Huwag mo nang lagyan ng asukal, eh. Hindi ko nalagyan. Manamis-tamis mo, milk. Manamis-tamis. Walang tamis. Talaga? Oo. Yung mataas pa rin ang ano mo, te. Nakita mo yung Tropicana dyan noon, yung Yan ang nilagay mo. isang sachet? Hindi. Napakatamis na pala. Oo. Anong sinyaro ni amo mo? Kanin Kanin lang? with chicken. Para ka din. mamaya. Sure ka? Akala ko ba diet? Bakit? Kain tayo. Gawaan mo sino yan? Si Chloe? Oo. Gawaan mo si Chloe ng shake pag uwi mo. Lagi naman na May kayo, blender? Ay, maraming prutas sa inyo ba? Mura lang. Kakarbuin mo ano yun. Kaya sabi ko sa'yo, magdurog ka na. Sarah, dapat nagdurog na kayo ng asukal. Sus, ano yung talaga? Tara, ate. Dapat pag umaga, wala kayong durog kayo ng asukal. Ang pandurog. Hindi, pailalim mo na nga eh. Saan ang pandurog? Malaki. Nako, shake. Maliit. Chloe. Medyo. Basta durog na durog talaga. Makarami kayo. Tingnan nyo nga kung matamis. Matamis ang yata. Sar, magdurog na kayo ng asukal. Shake. Yep. Kailan yung malapit ng panahon ng milon na naman?
Hindi, kasi ganito man ang gawin ni nanay, no? Sige, magkuha kayo doon ng asukal, mga 10 kilo, ganyan. O di, ipailalim nyo na yung ano, hindi na yan halukain ni nanay. Ipailalim nyo yung durog. Ibabaw nyo yung ano. At saka ano naman kung dinulog. Makarami. Yung 1 kilo, magiging ano na lang, 1/4 karami. Ano pinapanog niya? Hindi naman na kami sinita dati. Pero marami kasi nun ngayon, pabitik. Hmm. Marami dyan. Yung dalawang lagayan sa likod nitong rep, puno yun. Tilapia. 4 na balot meron. Hmm? Pritong tilapia. Kayo, Gaya na lang diba? kasi, yun, ito puno kasi yan Pritong eh. tilapia. Puno. Tapos Puro asukal. Ayun, lagyan mo na ng plastic. Di ba ate? Hindi. Gatas as nakuha na yung kasama. Sa akin malaki yung box ko, yung maliit. Yun yung ganyan yung iyo. Sa akin malaki yung box ko. Kaya sama ba? Gatas yung ako kasi kasama. Ibig sabihin, ijamiya mo yung asukal, Hindi, ilagay mo na sa kasama ilalim yan, yung yan. durog. Oo. Akala ko puno yung ano. Pang ketchup. Pa, saan? Kanina pa ako nagugutom ay. Nahintay ko kayo ba? Hindi ka naman tayo. Yung itlog. Itlog, ano sa ko? Almusal ako tinapay. Pero ba hindi kayo nagutom? Tatlo, pinagpatong-patong po. 3 tinapay. Grabe naman, may tinapay ba doon? Yung tinapay tatay, gusto na eh. Wala siya eh. Walang makain eh. Makain ko muna ang tinapay niya. Yung tinapay yung pula? Ako din, kumukupit ako sa Kuha ko yun. Nagugutom na ako kanina. Tapos kumuha Ano ko. pa nalaman mo? Kay nanay, na cheese. Cheese. Tapos kumuha ko ng ano, yung punas doon sa may rep. Solve na. Yun na. Pisahan nyo na mag-ano bukas, mag-gilig-gilig. Kaya akong yagir. Yagir. Ang sarap. Manok. Hindi ako sanay ng balik ko kasi. Hindi na kumain. Ano? Hindi, yung ano, yung pako, walang ano. Hindi ako sanay na. Kaptong manok ngayon. Titipid sa ugasan. Masarap pala pag may bell pepper, carrots. Nagyan ko yan ng bell pepper at carrots eh. Oo, ano? Wala sa... Bell pepper, carrots, buyas, bawang, kamatis, Masarap to? tilapia. Tilapia, malaki. Kayo di ba tilapia sa kabang ulam niyo? Tinda rito? Tilapia na, may bangus pa. Ah, Ano ulam niyo? ang daming ulam ah. Saka? Bukas Bangos. magninilaga ako bukas. Bangos. Ano kayang putahin nila Yung bukas? tilapia Dito ba kayo kinain bukas? nila, malaking ulo. Huwebes bukas eh. Ha? Anong araw ba? Linggo pa lang ngayon. Ay, ganun? Ba yan? Yung mga pupunta ulit ang sayo. Hindi, akala ko ano, lalabas ka na ning. Excited ka mga basa ko ah. Lunes pa ba bukas? Ba yan? Nga sa akin, madali na ako eh. Shit. Lunes, umaalis na kayo pag lunes. Bukas alis kami. Kasi May, naginis na. nakakain ka. Nga, isa naman si ano bukas, tatay kakain ito. Kailangan na. Pwede lang. Bukas pa lang. Sarado. May tomato pa. Galing sa office. Yung kanin namin by Egyptian rice with balalit. Nga, Egyptian rice ba? Mag-uwi din kaya akong With ano? 5 kilo. Yan ang mahal. Mahal yan. Huwag na, pirahin mo na masarap. Ano? Saka na lang. Pag, Nang-problema ka na nga puno na yung box mo. Hindi puno yun.
Gupo nyo yan. Kala mo lang. Ba't ganyan? Sarap ng tilapia. Siguro masaya si tatay nito habang binibili ang tilapia. Nagdaldal, masaya. Ganun, masarap. Masarap eh. May ganun. Oo. Minsan kasi ang tilapia walang lasa. Hindi mo lasa Kapag na ano. pilitan, napait. Di ba? Kasi yung abdol na pisa. Bakit yan? Dapat ano? Hindi ka ng ulam na ibibigay mo. Dapat masaya ka. Para talagang malasahan na. Ang sarap. Sarap. Tilapia din ulam nila. Tilapia at bangus, galing dagupan. Ang sarap no? Fresh ano? Bagong huli. So, ito, bawal ang gata sa'yo, tsaka mani anak ha. Yun ang bawal ano sa Ano kinakain allergy. niya? Makadala ka kaya ng bangus sara? Bangus pagbalik. Pwede. Oo. Bundes. Sabi niya, ano na lang kakainin ko? Aburido si Russell Wall. Lugaw mo na. Pati istiis. Ay, oo nga, no? Lugaw. Huwag mo na siya magsda. Lugaw mo na para parang gumaling. Sige na, manood ka na lang muna. Manood na lang muna kayo, Chloe. Fresh na fresh ng tilapia na to. Walang langsa eh. Bagong huli. Ano to? Bagong huli. Bagong huli. Kita mo sa mukha eh. Puting-puti eh. May nagbibili kasi sa amin na isla doon. Kung ano, Napakalinis ng tilapia. kaling kaya sa LB lagi silang nag-ano. Nagkukuha sa fish farm nila. So, tinatigas din. Sabi na, grabe. Sima, yun na rin. Ano, si Christine, yung gusto kaya pa namin. Diba, sabi niya mo yun na. Di ba dati sa ate, akin mo naman. Yung bahay mo, yung dito. Sorry, marites ako. Maarte saan? Nabili. Okay lang. Hindi naman yan ano. Hindi naman yan. Maarte saan? May video. Saan naman yan, YouTube? Hindi naman nanonood dyan eh. Yung sa may tapat harapan namin. Yung tapat ng hilo. Sa may hilo. Nasisinok ako dahil ay ito na lang. Kailangan na straw. Kasi nasa ilalim ng ano. Puro bula sara. Walang sabaw. Kailangan na straw nga. Kailangan may straw. Hindi ba na straw? Kasi yung nakakain ko sa bula. Nasisinok ako. Kailangan ko ng tubig. Ayun. Excuse me. Wala na. Pagbabalik ako dito, ang bang sa dadalhin ko yung bulis na kaya Lieno. Kung basta may pera. Lang kanya ng 20 kg para pambiling mga basahan doon. Yung sasabi ko. Ano pang product doon na maganda? Basahan na ano? Basta. Yung tagto 100. Nagpapos siya ng offer eh. Kailangan daw kasi, kailangan natin yung basahan sa mga pintuan. Hindi. Pintuan ba? Bili ako ng mga Ano shop. pang maganda doon ipasalubong kay nanay? Kailangan ng gusto nun. At Ano ba ang halaman na pwede ko na lang? Mga halaman. Ano, magsasummer na Welcome yun. plan. February. Welcome plan. Hmm? No, sa bagay, ilagay ko sa ano, no? Baggage mo. Sa ano, sa may dyaryo. Balat ng dyaryo. Malamig man ang area ng baggage. Aircon man. Hindi, parang hindi nasira. Marami akong welcome kung sa bahay. Yung parang ano, Tapos cactus na maliliit. Yung alam mo yung sa- ganun sa akin? Yung, ay ganun no? Ate. Yung snake gun. Yung sa akin, alam mo yung parang ano, plastic. Yung plastic, parang hindi siya totoo. Ayun nga. Ang galing naman na ng invento ng eroplano, no? Kung paano Napakagaling. makakalipad mo. Napakagaling, napakayaman siguro. Ng invento ng eroplano. Scientist na kulit tayo. Patay na. Siyempre, matagal. Patay na rin. Believe ka pa sa mga astronaut. Ayun, Oo. ano. Yung nasa ibang, Space. Nasa ano. Swerte lang ng mga nakakabalik pa, no? Meron nakakabalik. Yung akala mo ilang ano, pero ilang ano na pala sila dun. How many years Yung na? akala nila, oo. Taon na.
Diba? Pero ilang araw pa dito? Tapos may nakapunta na ng Mars. May Mars. Nakatungtong sa Bilyon buwan. na. Bilib na ako pag may nakatungtong sa araw. Patay ka, lalapit ka. Ay, wala. Nasa Mercury ka pa nga lang, napakainit na eh. Walang makakalapit dyan. Ang layo nga natin, napakainit. Dito ang nasa middle kasi ang araw kaya. Middle kasi nasa gitna tayo ah. Itong bansang to, middle lang. Pero tinawag ng Middle East eh. Nasa gitna ng ano. Ano yung East? Gitnang silangan. Langan? Silangan. Gitnang silangan. Sentro ng ano? Sentro ng araw. Hindi, ang silangan sa atin. Pinas. Middle East, gitnang silangan sa Tagalog. Ay, lang silangan. Tayo. Kanluran tayo. Kanuran. Hindi yun eh. Hindi na masarap mga pet na. Hindi nga ako pagkatapos kumain. Kunin mo yun. Ay, nabakto ko. Tama ko sa Kunin mo yun. Kunin mo pa yung mga lagayan. Para dumiretso yung kinain kasi nakaano ko. Tara! Yan. Ano ganyan ka pa? Hala. Hindi ka nakahinga dyan. Bumili si Mike ka ng ganyan. Nasabi ni Papa niya, 400 pesos, 450. Tapos bumili pa siya ng ano, yung timbangan, yung ganun kalalaki pa. At nagda-diet na siya. Ang laki-laki niya kasi, Tim. Bagay naman niya kasi matangkad siya. Ano mo ang timbang niya? 60 may git. Hala. Hindi katulad ko kapag hindi pwede talaga kasi Tama, hindi tama sa akin. Hindi siya mataba, yun nga lang. Sarap. Minsan talaga siya. Hala. Haba na pala itong ano natin. Haba na pala itong video natin ba? Buti, lapya ko, kumilit. Na, lumipad ng tilapia mo. Buhay. Buhay pa? Buhay ka. Sana schedule na tayo ni tatay na ang ngipin natin. Paalala ko bukas. Among naghanay. Ano siyang ginagawa? Hey, atid mo lang kami tayo. Kami lang bahala pag uwi. Bigyan mo kami pang taxi. 5K din. Pero mag-bus kami. Oo, lalakarin lang natin eh. Yung bus station eh. Ako hindi na kasi magpapabulis eh. Once ka lang pwedeng magpaglinis. Sa isang taon na kaya twice. Ba't pag magpapabilis ka, hindi mo sa bangla? Ganun. Oo, linisin mo na kasi mga dumi-dumi na nanigas. Dito na tayo magpabilis. Ikaw dito ka kasi babalik ka. Ako hindi na. Hindi mo nagamit ang health mo. Gamitin mo yan. Ano Huwag ka yun? umuwi. Libre man tayo dito. Eh, nagamit ko man na. Nagpabunot ako nun. Ilang bunot ka na? 2 binunot sa akin. Walang sira. Ba't binunot? Walang sira. Ang dami ko ng ngipin. Sabi? Oo. Eh, dito Di ko ba nga kaya ano, lagi, pinamamaga. lagi siya nilalagnat dahil sa ano niya, wisdom tooth niya. Sobrang sikip. Ano, sakit talaga ng ngipin ko. Pag kailangan tayo ipabunot ito. Paano ka na? Kasi magpapasta ka na libre. Masakit. Huwag nasaksakan. Para brace ka Brace na na. lang. Brace na. Mahal naman kasi. Ilang bawas? Doon sa ano, 10K lang. Sa Pinas. 10K nga, 40K naman yun. Kailangan mo tapusin yun. Eh ito, kaya ano? Kaya dito. Eh, pag tapos na, di kung gusto mo ng patamyak. Ano, by session pala? Ano? Siyempre, i-adjust. Gracias sa Diyos. 70 pa nga eh. Nakaano pa nga. Ano, effective talaga. Maraming, mabilis 1 month pa lang. Doon siguro nag-ano si Ate Rosa.
Sa ano yun? Pero wala silang sarili. Sa? Bahay lang. Ano ba no? Pinapost niya. CCTV pa nga niya. May CCTV pa nga sila. Legit siya. Wala lang siya. Walang pwesto. Oo. Mahal kasi dito. Kaya mag-ano ka ng sarili mo klinik. Tapos kailangan Buti Ba? hindi siya inuuli ng mga ano dito. dito na. Wala naman ano. Ay, thank you mga bar. Thank you for watching.